Guys, unboxing ulit tayo ng Deadpool number 2. Dilim yung camera ko Number 2. Siya yung number 2 sa 4 na series. So let's go, unboxing na. So ayun, bubuksan na natin siya guys, no. Number 2 yung number 2. Sinabunan natin yung una. So yun guys, no, hindi siya totally legit na Lego. China lang siya. Bubuin na natin. Ito pa yung parts niya, manual tsaka ito mga parts. Tara, buuin na natin. A few moments later. So ayun guys, nabuo na natin siya. Yung design ng Deadpool na to is parang kay Punisher. Ito kasi yung nauna nating nabuo si Spider-Man tsaka si Deadpool halo. Ito naman si Punisher. Natatanggal din yung kanyang helmet. Yan. Nabuo na natin yung isa. Spaceship niya. Montage. So yun guys, buong buo na siya. Ganda ng outcome. Yung design niya is parang kay Punisher. Kaya kung nagustuhan niyo tong video to, mag-leave lang kayo ng thumbs up. Subscribe na din dito kung bago pa kayo. Like, comment, share, subscribe. Sa susunod na vlog ko is yung part 3 naman ang bubuin natin. Salamat guys. Huwag kakalimutan mag-subscribe. Peace!